Si Ate Emily. Init! Umiwas pa eh. Okay. Safe yun. Salamat po. Alam mo si Michaela, Ate Abby yung hawak ko sa dulo. Yan, sa dulo. Maganda po. Sway, sway. Sway! Sabi ko no choice pala eh. Trial, so trial. Yung fastball o underrun? Dito ha, dito. Underrun ka o fastball? Kahit ano? Ba, may fastball pa ha? Fastball no? Can we get to the playground? What playground? Ang galing It's too far. We go with Ate Jasmine. I get to go! We got to go! Yeah, okay, Jasmine. Anong laro yan? Ha? Wala lang, qual practice. Practice? Oh, yari siya. Ay. Talo tayo. Talo tayo. Oo, sabi ko tayo. Yes, I get the bat! Talo kami. Bat! Okay, so we're right. Bossing. Saan yung first base eh? Saan ba tayo? Sa playground. Mga talo. Daddy!